Louie, this is your schedule. Thank you, sir. Sabay saludo ni Louie sa kanyang hepe. Pagkalabas ni Louie ng opisinang iyon, ay binasa agad ang sulat na nakapaloob sa folder. Napailing siya matapos basahin ang nilalaman ng memorandum. Bagong work schedule niya yon. Panghating gabi na ang duty niya sa susunod na araw. Patay, hindi na talaga ako mapayagan ni Hepe. Sambit niya. Kabilang si Louie sa Provincial Security Division ng Kapitolyo ng probinsya ng Rizal. Malawak ang kabuuang compound ng Kapitolyo ng Rizal. Ang main door of entry nito ay andaan sa Baryo Kapitolyo, samantalang ang back entrance kung saan nakadestino at tagabantay ng gate si Louie. Nasa tagiliran ng gusali ng Philippine Sports Commission o ang dating Ultra. Iba't ibang sangay ng government offices ang nasa loob ng compound. At ang mga opisinang ito ang siyang binabantayan ng mga security guard na tulad ni Louie. Pauwi ka na ba, pare? Si Harold. Kasamahan niya sa security guard. Oo, pare. Nakakainis nga. Panggabi na ang duty ko bukas. Sagot nito. Nakangisi sa kanya nang makahulugan ang kausap. Talaga? Good luck sa'yo, pare. Nagtataka siya sa sinabi nito. Bakit nag-good luck sa kanya ang kasamahan, samantalang wala namang mababago sa kanyang gagawin? Doon pa rin siya sa kanyang dating destino. Magbabantay at ang oras lamang ang tanging nag-iiba. Anong good luck, pare? Tanong niya. Gayon lang kasi ako. Duty ng panggabi. Wala naman, pare. Alam mo na yung mga... Sabay muwestra nito ng isang waring nananakot na multo. Nakuha mo na. Napahalakhak siya ng malakas. Multo? Hindi ako mapagpaniwala sa mga ganun, pare. Diyan ka na nga. Tingnan natin, pare. Au! Habol pang panunodyo sa kanya ng kasamahan. Wawawi tragedy. Matagal-tagal na rin ang nakaraan nang maganap ang trahedya mismo sa harapan ng Ultra. Gumimbal ang balitang iyon sa buong bansa. Nagluksa ang lahat. Ilang libong mahihirap nating kababayan na nagbabaka sakaling magkaroon ng mabilis na pagbabago sa takbo ng kanilang buhay ang nagtiyaga ng kung ilang araw sa pagpila sa mga kalsada patungo sa Ultra upang mapili sa sikat na game show na iyon. Subalit naganap nga ang hindi inaasahang stampede. Ang inaasam ng marami na swerte ay nauwi sa malagim na trahedya. Maraming tao ang namatay, kabilang ang mga bata, matanda, babae at lalaki. At daang iba pa ang nasugatan. Iyon ang tinutukoy ni Harold. Marami sa mga kasamahan nila na nakadestino sa back entrance ng Kapitolyo na nasa tagiliran ng Ultra ang nagkwekwento na mga hindi pangkaraniwang kaganapan sa lugar na iyon, na lagi raw may mga nagpaparamdam doon. Mga kaluluwa raw iyon
ng mga biktima ng trahedya sa Ultra. Pinagkibit balikat lang ni Louie ang panunodyo ni Harold. Hindi siya mapaniwalain sa mga ganoong bagay. Pinagtawanan nga niya ang mga kasamahang nagkwekwento tungkol sa mga nararamdaman daw sa lugar na iyon. Para sa kanya, to see is to believe. Ang dahilan ng pinagsisintir ng kanyang damdamin sa bago niyang schedule ay hindi na rin niya magawa ang kanyang sideline sa gabi. Bukod kasi sa pagiging security guard sa Kapitolyo ay nagbebenta naman siya ng balut sa gabi. Nagdagkita rin niya iyon para sa itinataguyod na pamilya. Nahihiya naman niyang pakiusapan muli ang kanyang hepe. Maraming beses nang pinagbigyan ang kanyang pakiusap na manatili sa pang-umagang schedule sa kadahilanang may trabaho nga siya sa gabi. Subalit ngayon ay final na ang desisyon ng kanyang hepe. Umiiwas na rin kasi itong mapintasang may palakasang naggaganap sa kanyang dibisyon. Kinabukasan, alas 5 pa lang ay nasa Kapitolyo na si Louie. 1 oras siyang mas maaga para sa alas 6 niyang duty. Isang bagay iyon na ipinagkakapuri ng kanyang hepe sa kanya. Maaasahan siya sa trabaho at mahusay makisama sa kanyang mga kasamahan. Masipag at very punctual, dahilan kung bakit maraming ang past favors na naibigay ito sa kanya. Adeya, ang aga mo. 1 oras pa bago ang duty mo. Anang naka-duty na security guard nang makita siyang papalapit. Naninibago kasi ako na nasa bahay lang ng gantong oras, kaya pumasok na lang ako na maaga. Sagot niya habang inalalagay ang dalang backpack sa guard station. May bago bang balita, Lopez? Wala. Eto, maghapon akong nakaupo, tatayo at mag-iikot. Edi, sana nahiga ka. Biro niya sa kasamahan. Hindi na, pare. Magaya pa ako kay Day. Tumpak ang sinabi mo, pare. Sabay appear nilang dalawa. Si Day ang kasamahan din nilang nasuspende sa trabaho. Naturingan kasi itong security guard ay sobrang antukin at laging naghahanap ng mapwepestuhang tulugan. Eksaktong alas 6 ng gabi ay isinira na ni Louie ang gate sa back entrance. Iyon ang patakaran sa Kapitolyo. Sa ganoong oras ay wala nang makakapasok at makakalabas ng sasakyan sa gate na iyon. Off limits na rin ang daan na iyon sa lahat ng empleyadong nagtatrabaho sa compound ng Kapitolyo. Simula sa oras na iyon hanggang madaling araw ay mag-isa na lamang si Louie sa lugar na iyon. Magsisilbing kaharian niya ang lugar. Kapiling ang ilang opisinang wala na ring katao-tao. Malaking pagbabago iyon kumpara noong umaga pa ang kanyang duty. Kahit na sabihing nagbabantay lang siya ng gate para parito ang mga sasakyan dumaraan doon. Marami siyang nakikitang tao at kahit papaano may mga nakakausap din siyang mga tao na naging kakilala na rin niya sa mga opisinang naroroon. Hindi tulad ngayon na habang lumalalim ang gabi ay lalong tumatahimik ang lugar
Ang tanging naririnig niya ay ang kantang nagmumula sa isang cassette tape recorder na nakalagay sa kanilang station. Paminsan-minsan ay ang mga bosina at pagharurot ng mga sasakyan dumadaan sa lugar na iyon. Napakadalang na rin ng mga taong naglalakad sa labas ng gate. Hindi rin kasi residential ang area, ang likod ng Kapitolyo. Iba't ibang establishment ang naroroon. Tiningnan ni Louie ang oras sa kanyang wristwatch. 2:00 pa lang ng madaling araw. Mahaba-haba pa ang hihintayin niyang oras bago magliwanag. Tahimik na sa loob ng compound. Maging sa labas ay halos wala na ring dumaraan na mga sasakyan. Unti-unting hinahatak ng antok ang kanyang mga mata. Ramdam niyang bumibigat ang talukap na mga ito. Lapat na ang katawan niya sa pagkakasandal sa upuan sa loob ng guard station. Patay na rin ang tugtog na nagmumula sa kaset. Minabuti niyang tumayo at lumabas ng guard station. Isang malaki at mahabang hikab ang ginawa niya. Pagdakay, kinuha niya ang pakete ng sigarilyo sa bulsa ng kanyang pantalon. Kumuha siya ng sigarilyo at sinindihan iyon. Isang malalim na paghit-hit at saka niya ibinuga ang usok. Lalabanan niya ang antok na nararamdaman. Tanga ng flashlight ay nagronda siya sa paligid. Tinanglawan ng ilaw mula sa flashlight ang bawat opisinang matapatan niya. Ano yun? Sabay tingin niya at tutok ng flashlight sa pinanggalingan na malakas na ingay. Sa gate galing ang ingay, para may bumunggong kung ano. Mabilis siyang lumipat sa gate. Wala namang sasakyan. Wala ring tao. Nakatingkayad siya at sinilip sa siwang ng gate. Minabuti niyang buksan ang gate at lumabas ng compound. Na mga sandaling iyon ay iniisip niyang pwedeng may taong kumalampag sa gate. Maaaring isang lasing mula sa pag-inom sa isa sa mga nakapalibot na establishment sa Ultra. Bigo siya, walang tao sa paligid. Baka aso lang yun. Aniya, makabalik na nga sa loob. Subalit ilang hakbang pa lang niya ay nakaramdam siya ng kakaibang ihip ng hangin. Nanunuot ang lamig niyon sa kalamnan. Gayong kahit madaling araw na ay maalinsangan pa rin ang panahon. Pumasok na siya sa loob ng compound at muling isinara ang gate. Mabilis ang kanyang naging aksyon. Iyong tanga niya sa kanyang service pistol ay agad siyang lumabas ng gate. Hahabulin niya kung sino man iyong kumakalampag sa gate. Subalit muli, nag-iisa lamang siya sa lugar na iyon. Walang bakas ng sinuman tao na maaaring nakalapit doon. Naisip rin niyang imposibleng hindi niya narinig kung may tao ngang nakasunod sa kanya kaninang papasok siya ng compound. Tahimik na tahimik doon at anumang ingay ay siguradong maririnig niya. Kung hindi tao ang may gawa ng ingay, ano yun? Mahina,
pabulong, subalit tiyak niyang naririnig niya ang waring ungol ng taong dumaranas ng hirap. May tao ba rito? Palingali nga siya sa paligid. Magpakita ka, kung sino ka man. Diyos ko, totoo ba to? Mga taong nakahandusay sa kalsada, mga patay lahat iyon. Bata, matanda, babae at lalaki, isang kahila-hilakbot na tagpo. Gumimbal sa buong pagkatao ni Louie ang kanyang natunghayan. Napaatras siya at nawalan ng panimbang sa takot. At halos pagkapang siyang nakabalik sa loob ng compound. Mabilis ang tibok ng kanyang puso nang maisara niya muli ang gate. Pinagpapawisan siya, ngunit nanlalamig ang buo niyang katawan. Totoo ba ang nakikita ko? Hindi kaya guni-guni ko lang ang lahat ng iyon? Nooy nasa loob na siya ng guard station. Hindi pa rin niya mabigyang paliwanag ang mga nakita. Pilit niyang kinakalma ang sarili. Binuksan niya ng malakas ang kaset at pinatugtog iyon. Paroot parito ang lakad niya sa loob ng guard station, habang panay ang hit-hit ng sigarilyo. Nagpasya siyang doon na lamang sa loob maghantay na lumiwanag ang kalangitan. Kailangan niyang lakasan ang kanyang loob. Anumang maririnig niya na ingay galing sa labas ay hindi na niya papansinin. Tiningnan niya ang kalangitan. Napangiti siya. Nagsisimula ng lumiwanag ang paligid. Sa isang simbahan nagtuloy si Louie pagkatapos ng kanyang duty sa Kapitolyo. Nanalangin siya, isang taimtim na panalangin para sa lahat na naging biktima ng Wawawi tragedy. Hangad niyang matanggap ng mga ito at matahimik na ang lahat ng mga kaluluwa na naging biktima ng trahedya.